si Grace. Hi everyone! Nandito kami sa Qualimed together with my colleagues in AIRSWIFT. Grace, ready ka na ba magpa-swab? So, magpapasundot kami ngayon. Saan? Saan mo ba gustong masundot? Oh, ayan, gustong-gusto nitong masundot itong babae. So, papakita namin sa inyo yung swab testing na gagawin sa amin. RT-PCR testing. Log-in kami dito. Jing, i-dictate ko sa yung pangalan ko. Ito pa lang ID ko eh. Yeah. Ano ito ka na? 18 pa lang ako. Tingin mo sa matanda na. Yan ang itsura ng kinakabahan. Anong nararamdaman mo, Grace, ngayon? Hihimatayin ako. Hihimatayin ka. Ito pala ang unang step. Fill up. Registration. Hindi pumila. Okay. Fall in line and sign registration. Yes, ma'am. Okay, bilang natin next po. Ma'am, tapos ka na po? Tapos na. Ma'am, kamusta po ang experience? Masakit na sundo. Kaya masarap na Walang sanayan. Walang sanayan. Ma'am, kaya mas masarap ang pagsundot. Depende kung ina-expect mo ba. Sa bowl? Ay, mga isang timba yung nasinggot mo. Ay, sabi na. Ang laki kasi nung cotton swab. Nagagandagan ko lang to, nanginginig to. Mga next in line. Okay, mga magpapasundot ngayong araw na to. Sanay kasi ako yung sumusunod. Ate, daan lang. Sir, daan lang. Virgin pa po ako.
God, ang lalim. My God, Rich, ang lalim. Ayaw kong tingnan. Naiyak si Rich. Nasundo. Hindi ko lang ako eh. Parang wala lang naman. Ay, hindi pa ba yun? Ano lang, practice lang. Oh, ito na. Bawal naman ako sa Okay na? Ah, chiga! Tapos ka na? Gentle si kuya, wag ka mag-alala, Grace. Magilaw-gaw lang. Tanggalin mo na yung face mask mo. Yeah, please be gentle to me. Wait, bakit ikaw hindi ka na lumutas? Hindi. September 20, 1996. Last period. Parang ano, January 2. Ha? Sige, ikaw bahala. Siya tumutugo yung ilok mo. Okay na. Oh my God. Kuya, isang ilong lang ba? Hindi kasi naglilis ng ilok. Isang butas lang. Dalawa. Dalawa. Kuya, dahan-dahanin mo ah. Gentle si kuya, wag ka mag-alala. Hindi ka pa ako, kuya. Anak ko? Wait, game. Kuya, pag first time ganun talaga, no? Ayan. We're done. Finally, na-virginize na si Grace. Jing, how's the experience? Masarap ba? Share mo naman. Hindi masarap, syempre. Ano? Mukhang dumugo pa yung ilong mo. Madumi kasi yung ilong mo. Kaya dumugo. Magpalinis ka din. So, ayan si Grace. Ayan. Susubo ka pa ulit, Grace. Huwag muna soon na. Mga 2 weeks after. Ako hindi naman ako masyadong nasaktan. Na lang ako, na
na hatching at saka nauubo, magilawgaw. Pero the best, QualiMed, very gentle nila sa pag-swab test.